Good morning mga kababayan, dito po tayo sa Comelec Intramuros. So ito po yung sumugod na grupo ngayon ng mga taga UP, mga kababayan at ibang mga kakamping, no? Kasama na rin po dito yung mga taga Makabayan Black Party List. Dito po yung Kabataan Party List, Makabayan, Karapatan. So andito sila para magprotesta kasi nga sobrang laki na po yung agwat, no, ng bilang ng boto ni BBM versus doon sa kanyang mga opponents. So sinasabi nila dito na palpak ang Comelec, papanagutin daw, never again to martial. So yun po yung kanilang mga sigaw dito mga kababayan sa Comelec ngayon. Pa-share po sa ating live para malaman po ng ating mga kababayan mga kaganapan dito ngayon sa Manila, no, sa Intramuros. Ayan, kumakanta sila ng Marcos Duwag, Marcos magnanakaw daw mga kababayan. Senders natin. Ayan, pa-share po sa ating live. Maraming salamat Ma'am Cynthia Makarilay. Pa-share po sa ating live. Maraming salamat.